Department of Health, Center for Health Development Bicol, ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health, Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan, Chikahang Pangkalusugan, mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB, always number one. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw, baka ma-stroke. Like, bike, jump rope. I'm stoked. Kumain ng sapat, tapat balansa. Pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa kulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Alright, magandang umaga mga kachika. We are back. Yes, kasama muli ninyo kami mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development para sa programang Chikahang Pangkalusugan. So magsasama-sama ulit tayo tuwing alas 11 ng umaga ng Martes para pag-usapan ang tungkol sa mga kaganapan sa larangan ng medisina at kalusugan. Ako si Maxine. At ako si Denise. So ayan, marami tayong mga napag-usapan last year mula sa ating mga health programs sa Department of Health hanggang sa mga natatanging mga okasyon at kaganapan ng ating ahensya. So sa ating programa ngayon, sinisiguro natin ang ating mga tagapakinig at tagapanood na updated sila sa mga balita patungkol sa kalusugan. At ipagpapatuloy natin yan. So katulad ng dati, ibabalita pa rin natin ang latest mula sa DOH Bicol. At syempre, bibigyan namin kayo ng mga kaalaman patungkol sa kalusugan. So simulan natin sa pag-alam ng ating health events ngayong buwan ng March. Yes, so ngayong buwan ng March, marami tayong mga health events na kailangang abangan. Una sa lahat, ang Colorectal Cancer Awareness Month. Inoobserbahan natin ang Colorectal Cancer Awareness Month tuwing buwan ng March. Ito ay upang ma-highlight ang importansya ng screening sa cancer at sa pag-promote ng healthy lifestyle habits na makakabawas sa risk ng isang tao na makapag-develop ng cancer. Sunod naman ay ang ating Rabies Awareness Month. So ang sakit na rabies ay alam naman natin na nakukuha mula sa kagat o kamrot ng mga aso o pusa. Ito po ay nakakamatay at maaaring maiwasan ang kamatayan sa pamamagitan lamang ng pagpapabakuna. So tuwing Rabies Awareness Month, nagkakaroon tayo ng malawakang information campaign upang magbigay kaalaman sa pag-iwas at pagkontrol ng rabies. Nagkakaroon din tayo ng libre at malawakang vaccination campaign para sa mga alagang aso at pusa natin sa buong bansa. Next naman na ating health event ay ang Women's Month. Ang Women's Month celebration sa Pilipinas ay sineselebrate natin every March. Since 1988, ang Filipinos have dedicated the entire month sa pag-celebrate ng mga achievements ng buong bansa sa ating mga kababaihan at sa pag-raise ng awareness sa domestic violence. Hindi lang yan, pati na rin ang sexism at lahat ng mga hardships na kinakaharap ng mga kababaihan sa pang-araw-araw. So ang event po na ito ay nag-i-include din ng mga pagdiriwang sa International Women's Day promulgated by the United Nations as a time for people worldwide to discuss civil and human rights at pati ang equality sa mga lahat ng kababaihan. Next po natin na health event ay ang Philippine Digestive Health Week. Ito ay sineselebrate natin every second week of March. So sineselebrate natin dito sa Philippine Digestive Health Week sa pamamagitan ng pangalaga sa ating digestive health. So paano yun? May iwasan po natin ang mga sakit tulad ng colorectal cancer, liver cancer, peptic ulcer disease, diarrhea, at cancer sa tiyan. Gamit po ito ang mga tamang malusog na pagkain at malusog na pamumuhay.
Next na ating health event ay ang International Ear Care Day. So, ang International Ear Care Day ay binibigyan diin natin ang kahalagahan ng pag-alaga ng ating mga tenga or ears upang maiwasan ang pagkabingi. Sa araw na ito, binibigyan nating pansin ang mga pangailangan ng lahat ng individual na mayroong hearing impairments or yung mga condition sa tenga. So ang last but not least na ating health event for the month of March ay ang World Tuberculosis or TB Day. Sa araw po na ito, ang ating binibigyang pansin ang mga kahihinatnan na dala ng tuberculosis at inaalam ang mga pagsisikap upang matapos ang epidemic na tuberculosis or TB. So abangan natin ang iba pang impormasyon tungkol sa ating mga health events ngayong buwan ng Marso sa ating mga social media pages. So meron po tayo social media page sa DOH Bicol CHD sa Facebook. Meron din po tayo sa Twitter at DOH Bicol at Instagram at DOH Bicol CHD. Mapapanood din natin ang ating mga nakaraang sessions or seasons ng Chikahang Pangkalusugan at iba pang programa ng DOH Bicol CHD sa ating YouTube channel. So tandaan po lagi natin na kumuha lamang ng tamang impormasyon mula sa ating verified sources. Ayan nga ang ating mga health events ngayong March. So para naman sa iba nating balita, balikan natin yung isinagawa nating Serbisyong Salud Bicolnon Awards noong nakaraang January 13, 2023. So alam naman natin na naging mahirap ang mga nakaraang taon dala ng pandemyang COVID-19. Kaya naman binigyan natin ng pasasalamat ang iba't ibang mga local government units sa provincial, municipal at city level sa kanilang pagsumikap na masugpo ang pandemyang COVID-19. Syempre hindi naman magagawa niya ng Department of Health na mag-isa ang pagsugpo sa COVID-19. Pinasalamatan din natin ang ating mga katuwang sa layuning ito tulad ng iba pang mga national government agencies, media partners, faith-based organizations, at iba pa. Ayan, so pero syempre hindi lang naman COVID-19 ang health concern na ating tinututukan ngayon. Meron din tayo sa mga nakaraang taon na natutukan ng mga iba't ibang health programs sa gitna ng pandemic and despite yung ating pandemic. So meron tayong iba't ibang sakit na ating pinagtutuunan ng pansin. Kaya noong Serbisyong Salud Bicolnon Awards, binigyang pugay natin ang mga local government units na maayos at maganda ang pagtupad ng iba't iba nating health programs. Binigyan natin ng pansin at ng parangal ang mga local government units na nagpakitang gilas sa mga programang tulad sa pagpapabakuna laban sa COVID-19 at iba pang mga vaccine preventable diseases katulad nga ng ating MRO-PVC at iba pang klase ng routine vaccine. So yung katulad na rin yan, yung ating tuberculosis or TB, blood donation, mental health at iba pa. Yes, sa SB Awards rin na parangalan natin ang iilang LGU ang Green Achiever Awards. So, ang Green Achiever Awards po, ito ay binibigay natin sa mga LGU na may pinakamaraming green mark sa kanilang LGU scorecard. So, ang LGU scorecard ay ginagamit ng Department of Health sa pag-assess at monitor sa pagpapatupad ng mga programa, proyekto at mga gawaing pangkalusugan ng mga lokal na pamahalaan. So, ang mga nakakuha nga ng Green Achiever Awards na LGU ay mula sa Ligao City at Legazpi City para sa city category. Para naman sa municipal category, naparangalan ang mga munisipyo ng Bulan at Barcelona sa Sorsogon, Malinaw sa Albay at Dimasalang sa Masbate. Ang probinsya naman na nakatanggap ng Green Achiever Award ay probinsya ng Albay. Kaya congratulations muli sa lahat ng mga nanalo sa ating Serbisyong Salud Bicolnon Awards at Araw ng Pasasalamat. So mahalaga na ating bigyang pugay ang ating mga LGU para sa kanilang mga exemplary efforts sa ating lahat ng mga health programs, lalo na ang ating mga health workers dahil sa kanilang walang sawang pagsuporta ng mga programa ng kagawaran ng kalusugan. At syempre hindi lang yan, kanilang pagbibigay mabisang serbisyo pangkalusugan sa ating mga mamamayan. So abangan natin kung sino ang mga makakatanggap ng mga parangal sa ating susunod na SB Awards. Yes, abangan natin ang susunod na SB Awards. So
Ito ang SB Awards natin nung January. Ito yung 11th SB Awards or Servisyong Salud Bicolon Awards. So magkita-kita tayo muli sa ating 12th SB Awards. At good luck sa mga LGUs natin at galingan natin ang ating mga health programs. Hindi lang dapat dahil sa SB Awards, kundi dapat dahil sa ating layunin na mabigyan ng ating mga constituents or ating community ng magandang serbisyong pangkalusugan. So pumunta naman tayo sa ating mga activities ngayong taon. Ngayong March nga ating isinasagawa ang ating Mass Philippine Package of Essential Non-Communicable Diseases Interventions o PhilPen Risk Assessment sa buong Bicol Region. So nagsimula po ito noong March 1 at ginagawa po natin ito kasalukuyan sa buong buwan. So ang ating mga health workers ay nag-iikot at nagbabahay-bahay para mabigyan ng assessment ang mga kalusugan ng mga tao na mayroong mga posibilidad na magkasakit tulad ng hypertension, diabetes at iba pang mga non-communicable diseases. Yan, so wag po kayong mag-alala dahil ang ating Mass PhilPen ngayon ay libre at nakakagalak na makita na ang iilang mga local government units ay nagsasagawa na nitong activity as early as now. So lahat po ng mga edad 20 years old and above ay maaari pong makilahok sa ating Mass PhilPen or yung Mass Community-Based and House-to-House PhilPen Risk Assessment. Ito po ay para mas siguro ang ating kalusugan at ma-combat po natin ang mga non-communicable diseases tulad ng anong nabanggit kanina na hypertension at diabetes. Kaya kung kayo ay may mga katanungan tungkol dito, maaari po kayong lumapit at magtanong sa inyong mga barangay health stations. Ayan, so maraming salamat nga po sa ating mga healthcare workers na walang sawang nagtatrabaho ngayong PhilPen dahil nga sa nabanggit mo kanina din, kahit weekends, nag-iikot sila sa mga communities para mag-assess ng kanilang mga communities. So ayan nga ang ating mga activities ngayon pero hindi dyan nagtatapos. Mamaya-maya ay pagpapatuloy natin ang ating chikahan at pag-uusapan natin kung ano pa ang ibang mga programa ng Department of Health. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. I-follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa Booster Pinas Lakas. Kasi tumasabi, reminded kami. Ang edad ko, 94. Nagpa-injection na ako sa itong booster. Pandua ng booster. Kaya po ako nagdua-dua sa gusto ko. Marahay man ako. Magdipid siya sa mga kahilangan. Anin, ang isip ko, dahil ako, hindi man ako mabutan ang mga hilang na yan. Wala naman ako naramdaman ka ito. Kaya mga senior citizen na kapo ako, dapat magpabakuna naman kamo tangani likayan ang COVID-19 sa booster Pinas Lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa Booster Pinas Lakas. Ang kaunting hassle ng mild side effects ng bakuna ay walang binatbat sa totoong COVID-19, lalo na kapag ikaw ay wala o hindi updated ang bakuna. Let's check the facts. Mas madalas sa hindi, ang mga side effect ng COVID-19 vaccines ay mild. At kayang-kayang gamutin sa bahay sa tulong ng mga over-the-counter na gamot na ayon sa sintomas mo. At kung magka-COVID ka man, kahit na kompleto ang bakuna at booster, mas masisigurado mong mild ang sintomas mo. At habang wala pang gamot sa COVID, iinom ka lang ng mga gamot na ayon sa sintomas mo.
At syempre, kung mas mild ang sintomas, mas simple ang gamutan. Tandaan, para ma-enjoy ang ganitong proteksyon ng bakuna, kailangan natin siyang i-update sa tulong ng mga booster. Dahil alam nating humihina ang proteksyon ng bakuna habang tumatagal. At huli, ang mga taong walang bakuna ay ang may pinakamataas na tsansang mangailangan ng matagalang gamutan sa mga ospital dahil sa COVID-19. Dahil hindi nabigyang proteksyon ng bakuna ang kanilang katawan, tumataas ang tsansa na lumala ang kanilang sintomas at mas mangailangan ng mas komplikadong mga proseso. Kayang-kaya ilayo ang sarili sa sakit at matagalang pag-absent sa school at trabaho at mga karagdagang gastusin. Bigyang proteksyon ang sarili sa tulong ng mga bakuna at booster, samahan mo pa ng 7 Healthy Habits. Dahil sa booster, Pinas Lakas! At nakatutok pa rin kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So kanina nga nabalitan na natin ang latest mula sa DOH Bicol. Binalikan natin ang ating mga ginawang activities tulad ng Serbisyong Salud Bicol Non-Awards at ang ginagawa natin ngayon na PhilPen Risk Assessment. So ngayon naman, pag-usapan natin ang iba pa nating mga health events at health programs dito sa DOH. So alam naman natin na marami tayong iba't ibang klaseng sakit na ating tinututukan dito sa DOH. Pero ang pagsagawa ng mga health programs ng kagawaran ng kalusugan ay naaayon sa 7 healthy habits na kailangan maipabatid sa bawat individual. So kasama natin ang mga local government units at iba pang health partners sa pagpapatupad ng mga serbisyo na nakaka-impluwensya sa kalusugan ng ating mga kapwa Bicolano at Bicolana. So ngayong hapon or ngayong umaga, aalamin natin kung ano itong 7 na healthy habits na kailangan nating tandaan. So Denise, ano ang ating mga 7 healthy habits? Ayan, so ang ating 7 healthy habits ay bumabase sa ating 7 priority areas of health promotion din. So dito sa amin sa health promotion, importante po na ma-engage namin kayo, ang public, upang maisagawa or maipractice itong 7 healthy habits para sa isang mas healthy na Bicol. So ang una 7 healthy habit ay ang diet and physical exercise. So ang buhay po natin ay dapat matagal at malusog at nagsisimula nga ito sa isang balanseng dieta at sapat na ehersisyo. So pinaprotektahan ka ng isang malusog na dieta at ehersisyo mula sa labis na katabaan at mga non-communicable diseases tulad ng sakit sa puso, yung mga cancer, diabetes, sakit sa bato at marami pang iba. So importante po, napaka-importante po talaga ng physical exercise and yung tinatawag natin na diet. So yung diet ay it's not supposed to mean na diet na magda-diet na tayo na babawasan natin or i-reduce natin ang portion ng ating pagkain. But it also means na we should choose more nutritious foods. Gumawa tayo ng mga meals na mas healthy. So sa usapang dieta po muna, mayroong programa ang Department of Health na tinatawag nating Pinggang Pinoy. So ang Pinggang Pinoy po ay isang simple ngunit epektibong visual food guide na nararapat na sundin ng bawat isa upang makuha ang sapat na nutrisyon sa mga masusustansyang pagkain. So ito po ay makukuha natin sa mga pagkain na dinidivide natin into grow, glow at go food. So ano ba yung mga go foods natin? So ito yung mga breakfast meals natin na tinatawag na katulad ng milk, yung mga ibang dairy products pa natin, at yung egg. So importante po talaga na to start your day with a healthy breakfast. So ang breakfast natin ay yan talaga yung starter natin sa umaga dahil dito natin nakukuha yung mga basic nutrients natin sa mga proteins. So, ano naman yung ating grow food? So, yung grow foods natin, may mga proteins din siya. So, mas rich siya in proteins. At hindi lang proteins, meron din tayo nakukuha sa mga fruits and vegetables natin na tinatawag. Katulad ng mga fruits na rich in fiber, yung ating mga pinya, ayan. So, pwede natin kainin yan. So, any fruit or vegetable ay pwede natin isama
or i-integrate sa ating meals, katulad ng lunch at dinner. So, yun nga yung ating glow food naman, last but not the least, yun nga yung tinatawag nating mga fruits and vegetables. So, kahit anong fruits man yan, ay katulad ng banana, apple, or any fruit pa na gusto nating kainin or preferred natin isabay sa ating mga daily meals, ay napaka-importante po para makuha natin yung ating tinatawag na holistic health at para na rin maka-function tayo sa pang-araw-araw na mga activities. So ayon sa World Health Organization, kinakailangan natin din mag-ehersisyo ng at least 30 minutes a day. So ayan, 30 minutes a day. Paano nga ba natin gagawin yung 30 minutes a day na exercise? So it may be in the form of kung gusto natin mag-start yung mga simple exercise na pwede naman natin sundin sa mga tutorial online. Ayan. So, at kung masanay na tayo, pwede naman tayong pumunta sa gym or mag-workout. So, any kind of exercise helps. Ang ehersisyo kasi ay tinitiyak na mayroong benepisyo sa ating puso, katawan at isip. So, ito rin ay nakakabawas ng mga sintomas ng depression at anxiety at ang ating tinatawag na pangkabuang kalusugan or holistic health. So, Max, ano nga ba yung mga activities na ginagawa natin? Kasi ako, ang activities na ginagawa ko sa bahay, nag-stationary bike ako kasi yun yung available sa amin. So, ikaw, ano naman yung ginagawa mo? Yes, so magandang activity yan, na stationary bike dahil kung anong meron sa house nyo, yun na rin yung pwede nating gamitin para mag-exercise. So dati nga, nag-gym ako pero ngayon na medyo busy tayo sa work, ang ginagawa ko na lang ngayon ay exercise na lang through walking every morning papunta sa work since medyo malayo naman yung sakayan ng jeep. Kaya nag-walking tayo. Pero sometimes dito sa office, nagpa-participate tayo. Meron tayong 7-minute workout every morning and every afternoon. So magandang initiative nga yan ng office natin dahil sa maghapon tayo nakaupo, nag-work, maghapon nakaharap sa computer, may ilang minuto din na may exercise tayo. Kaya magandang idea or para sa ibang mga offices na kung meron po kayong time, mag-exercise din, mag-engage din kayo sa inyong mga workmates or magpa-Zumba sa inyong mga communities, offices, or kahit sa mga schools. So dahil nga na-mention na natin kanina yung PhilPen, isa to sa mga ina-assess ng ating mga healthcare workers kung nakukumpleto ba natin yung kinakailangan nating exercise at kung sapat ba ang nutrition na nakukuha natin mula sa ating mga kinakain. So ayan ang ating first health priority area. So pumunta naman tayo sa ating susunod. Ang ating second ay ang environmental health. So ano ba ang connection ng kapaligiran sa ating kalusugan? So ang kapaligiran po, pati na rin ang klima at mga sakuna ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa ating kalusugan. So ang pagtuon ng pansin sa personal na kalusugan, mas malinis na kapaligiran at napapanatiling pamumuhay ay nakakabuti sa kalusugan ng individual at kanyang komunidad. So kung ang inyong environment ay medyo magulo, maraming pollution, of course, malaki ang effect nito sa ating katawan. Most likely, tayo ay magiging sakitin or may problema sa ating katawan. So kaakibat din ito ang pag-alaga sa ating kapaligiran. Kasama dito ang pagsagawa ng mga clean-up drives, kasama ang mga iba't iba nating mga health partners, lalo na ang mga youth organizations na sa murang edad ay sinasanay na nating makilahok sa pagpapataguyod ng environmental health. Siyempre, lalong-lalo na sila, di ba, sinasabi natin na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. So, kailangan alagaan natin ang kalusugan. So, isang magandang halimbawa nito yung ginawa natin last year noong November 11, 2022, yung World Toilet Day. So, in-recognize natin ang mga LGUs, namely yung PILAR, dahil sila ay identified ng Department of Health na zero open defecation na community. So, ibig sabihin nito, wala na nga or hindi na po sila nakakapagdala ng merong open defecation sa kanilang municipality. So, inaanyayahan natin ang lahat ng LGUs na
Sumunod sa yapak ng LGU Pilar at ng iba pa nating mga LGUs na ZOD status na rin dahil malaki ang tulong nito sa ating kalusugan na iiwasan natin ang mga sakit tulad ng cholera at iba pang mga waterborne diseases. Ayan, so nabanggit nga ni Max na marami na tayong nagawang mga health programs tungkol sa environmental health at pati na rin kasama na dyan yung ating isinagawa last year, noong 2022, na yung smoke-free beaches doon sa Caramoan. So kung naalala nyo, meron tayong mga news release at iba pang mga post tungkol doon sa ating smoke-free beaches. So sa usaping environmental health, ipinaliwanag natin through our smoke-free beach campaign na importante po ang paglihis or pagtanggal ng mga cigarette butts doon sa ating mga beaches. Tulad na nga nung isinagawa nating clean-up drive sa coastal area ng Caramoan. And indeed, nag-transfer din tayo, pumunta din tayo sa mga iba't ibang beaches pa sa Caramoan para i-advocate at ipakita sa lahat na pwede nilang ma-share or ma-i-adopt yung ginawa nating advocacy sa iba't ibang parte pa ng Pilipinas. So hindi lang po yan advocacy para sa ating kalusugan, so para na rin yan sa kalusugan ng ating environment. So environmental health is not complete kung hindi natin pares pagtutuunan ng pansin both yung kalusugan ng individual, ng community, kundi pati na rin yung kalusugan ng ating environment. So nakasama nga po natin doon yung ating youth organization na Reefs for Life, kung natandaan nyo. So yung Reefs for Life po ay nakipag-ugnayan din sa ating mga local government units sa Caramoan at tayo din po upang maisagawa itong clean-up drive at iba pang mga educational na mga promotion natin sa pagpapataguyod ng smoke-free beaches. So ang pangatlo naman po natin na healthy behavior ay ang pagpapabakuna. So alam na po natin lahat yan, ang pagpapabakuna or immunization ay napaka-importanteng parte ng ating 7 healthy habits ngayon at nandito pa rin tayo sa loob ng COVID-19 pandemic. So ang bakuna, ang sinasabing pinakamabisang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng COVID-19 at iba pang vaccine-preventable diseases. Sa ating rehiyon, nakita naman natin ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa mga nakaraang taon. So ito po ay dulot or dahil din sa mga bilang ng tao na tumataas ang proteksyon dahil sila nga ay nagpapabakuna. So pareho din ito sa ating mga routine vaccines para sa ating mga chikiting, para sa mga sakit na vaccine preventable tulad ng measles, rubella, at polio. So yung measles natin ay yung pinaka-common na tinatawag natin na tigda. So ito pong ating mga vaccination activities ay magiging available po sa ating mga LGUs at pati na rin po sa ating mga health facilities. Pero pagtuunan po natin ng pansin lalong-lalo na ang COVID-19 na vaccination. So dahil ang ibang mga sakit ay walang gamot o tinatawag na treatment, bakuna po talaga ang nagsisilbing lunas o additional protection laban sa banta ng mga infectious at non-communicable diseases. So ngayon, na mayroon na tayong mahigit 20 uri ng bakuna according sa World Health Organization, nakatulong ang mga ito upang maiwasan ang mga malalang sintomas ng mga sakit, pagbawas ng confinement sa mga hospitals, at pagpapatagal sa buhay ng bawat tao. So if you are still wondering po, meron pa rin po tayo, tuloy-tuloy po ang ating schedule ng COVID-19 vaccination activities sa iba't ibang sulok po ng ating nationwide at sa ating rehiyon. So if kayo po ay may balak magpa-schedule, pumunta lamang po or magtanong lamang po sa ating mga barangay or rural health units para sa schedule po ng pagpapabakuna. Yeah. So ano naman ang ating next na 7 healthy habits, Mac? Yes, so ang susunod natin na healthy habit, yan yung substance use or pag-iwas sa paggamit ng droga, paninigarilyo at pag-vape. Siyempre kasama na rin yan ang pag-iwas sa pag-inom ng alak dahil alam natin na ang mga ito ay nakakasama sa ating kalusugan. So ang mga ito ay maaaring magdulot ng mga sakit sa baga, pati na rin ang polusyon sa kapaligiran, syempre dahil sa usok na dala ng paninigarilyo at pag-vape. Ang mapansalang paggamit ng mga substance na ito ay naglalayong magpabago ng ating
mood. So, siguro naririnig natin sa ilang mga gumagamit nito na parang stress relief nila ito. Pero alam ba nila na mas nakakalala ang epekto nito kaysa naman sa ma-relief ang kanilang stress pansamantala. So, ang pag-inom ng alak ay nagdudulot ng 3.3 million deaths, napakarami. Kada taon lang yan. At least 15.3 million na tao ay mayroong drug use disorder. At least 8 million naman na tao ay namamatay dahil sa paggamit ng tubako. Hindi rin tayo ligtas sa paggamit ng mga electronic cigarettes o e-cigarettes dahil ito ay karaniwan naglalaman ng nicotine na mapinsala rin sa ating kalusugan. So ngayon nga na nakakita na tayo ng mga kahit kabataan ay gumagamit ng vape, syempre dahil sa mga flavors, medyo naging attractive ito at may mga nagsasabi rin na less harmful ito sa cigarettes. Naku, hindi po ito totoo. Parehas po ang pagbe-vape at pagsisigarilyo nakakasama sa ating kalusugan. So wag po tayo magpapadala sa mga bola-bola ng mga advertisements, mga posts, mga cute at magandang packaging ng vapes dahil parehas lang po ang epekto nito sa ating baga. In the long run po, tayo po ay magsisisi. So sa mga kabataan na nakikinig ngayon at nanonood sa ating programa, itigilan na po natin ang pagbe-vape dahil hindi po ito nakaka-cool sa atin. Kasama na rin dyan ang pag-inom. Alam naman natin na may mga bagay na ginagawa natin kasama ang ating friends na kumbaga para mag-enjoy, mag-unwind, maaari po natin itong gawin na hindi po nakakaapekto sa ating kalusugan. Ang paggamit ng alak or pag-inom ng alak ay may masamang epekto hindi lang sa ating kalusugan, pati na rin sa ating paggalaw. Kaya minsan may mga nangyayari na hindi maganda after drinking. Andyan nga yung mga vehicular accidents, may mga violence na nangyayari. So marami po talaga ang maaari nating maiwasan pag hindi po natin ginagamit ang pagsisigarilyo, pagbe-vape, pag-inom at paggamit ng masasamang droga. So ang matinding epekto ng pag-abuso sa mga individual, pamilya at lipunan ay nangangailangan ng mga serbisyong pangkalusugan. Iilan dito ay pagpapatubad ng mga cessation programs, ordinansa sa pagbawal ng paninigarilyo at iba pa. So sa mga gumagamit ngayon ng sigarilyo or ng iba pang droga, gawin na po natin ang ating first step para itigil ito. Bukas po ang ating mga health centers, ang ating mga cessation programs, para po matulungan tayo itigil ang ating bisyo. So pumunta po tayo sa ating susunod na priority health area. Okay, so ang susunod po natin ay ang mental health. So alam naman natin na walang health kung walang mental health. So ito ang paulit-ulit nating advokasya sa paglaan ng mga serbisyong pangkalusugan sa ating mga individual na nangangailangan at naapektuhan ang kanilang mental health. So ang mental health ay napaka-importanteng part ng ating pangkabuuan or tinatawag na holistic health. So ang pag-iisip kasi ng isang tao ay siyang tumutukoy sa mga action or yung mga decisions o yung mga kilos na ginagawa natin. So it may either be good or bad para sa ating ikabubuti o ikakasama. At ito din yung magde-determine ng ating future, kung ano ba talaga yung mangyayari sa atin in the future. So kaya ang DOH ay mayroong mental health hotline at iba pang mga serbisyo para sa mental health para sa mga nangangailangan ng agarang tulong sa kanilang mental health. So, importante po sa lahat ang pagtukoy sa mga sanhi o yung mga root causes kung bakit ba talaga naapektuhan ang ating mental health. So, tulad na nga yan sa mga karanasan or yung mga experiences natin sa ating family at yung mga external factors tulad ng ating mga peers, ating mga outside yung mga ating surroundings. So, importante po talaga na we pay attention to our loved ones at sa ibang tao kahit hindi man natin sila ka-close. We can help them in our own little ways na pag-advocate, pag-educate, at kung tayo po ay mga ahensya or mga local government units, ay mas ma-intensify pa natin ang ating mga mental health
programs. So importante po sa lahat ang hindi lang pag-intensify, kung hindi pag-come up pa ng mga better solutions sa ating mga respective areas kung ito po ay appropriate sa inyo. So, sa tulong nga ng ating mental health program coordinators dito sa Department of Health, ay mayroon na po tayong mga existing na mental health programs tulad na nga nung sinasabi natin sa adolescent-friendly na health facility. So, kasama po yan, integrated po dyan ang mental health. Doon naman sa ating adolescent-friendly health facility ay meron po tayong mga guidelines na binigay ang DOH sa ating mga LGU, mga health sector na magtayo ng kanilang sariling AFHF sa mga RHU sa mga communities para naman ang ating mga kabataan ay may malalapitan. So, ang AFHF or Adult Friendly Health Facility ay talagang malaking tulong since na-pilot na po natin itong implementation na to sa Rural Health Unit ng San Fernando. So, yan po ay napaka-importante para ma-instill naman natin sa mga kabataan na there is still a way para ma-change ang kanilang mga behaviors at there is someone na on our end na willing to listen. So, mamaya po ay malalaman natin sa ating mental health exercise, kaya din natin ginagawa ito dahil meron tayong mga serbisyo na kailangan talagang ma-prioritize. So, iilan nga sa mga self-care tips naman on the end of the individual na kailangan natin i-practice ay yung paghinto sa paggawa ng mapang-abuso na bagay at sitwasyon, yung mga vices natin na kailangan nating mahinto tulad nga nung kaninang previous na healthy habit, yung ating substance use. So, kailangan talagang matigil ang pag-inom ng alak, paggamit ng droga, at paninigarilyo para naman tayo ay hindi malulong sa mga masasamang bagay at mag-focus na lang tayo sa nakakabuti sa atin. So, para sa ating next na 7 healthy habits, so ano nga yun, Max? So, ang susunod ay ang sexual and reproductive health. So, ang sexual and reproductive health or SRH ay mahalaga sa pangkalahatang kalusugan ng isang tao. So, dapat makagawa ang isang tao ng matatalinong desisyon tungkol sa kanilang sexual and reproductive health at kasama rin dyan ang paggamit ng mga contraceptive methods at counseling na nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakit tulad ng HIV/AIDS at iba pang mga sexually transmitted na mga sakit. So layunin din natin sa ating SRH program ang pagtaguyod ng kasiyasiya, ligtas at malaya sa karahasan ang sexual at reproductive na kalusugan ng isang tao. So ang ating mga health centers po ay available po yan para magbigay ng mga services tungkol sa ating sexual reproductive health. Meron po tayong mga libreng pinamimigay ng mga kondom sa ating mga RHU. Kaya po dapat maging informed tayo at maging wise sa ating mga decision tungkol sa ating sexual and reproductive health. At kasama na rin dyan at ang pagpapascreen sa ating mga katawan para kung tayo naman ay sexually active or active din sa ating iba pang mga bagay, maganda po na sigurado tayo na ligtas po tayo at malusog sa ating mga ginagawa. So susunod po natin na health area. Ayan, so nabanggit nga kanina ni Max na yung sa sexual and reproductive health, yun talaga yung isang parte ng ating 7 healthy habits na stigmatized or highly stigmatized kasi nga in a way, hindi natin napapag-usapan sa family pa lang itong ating about sa sexual and reproductive na health. So, importante po talaga ang basic education. It will start sa ating tahanan. So, wag po tayong maging, don't be afraid na mapag-usapan itong ating sexual and reproductive health dahil hindi ito topic na dapat maging awkward sa ating mga anak, kundi kasi ito yung dapat natin unang mapag-usapan since sila ay nasa puberty stage pa lang hanggang maging adult na sila, ay mas magabayan sila sa kanilang mga sexual and reproductive health choices. So, kailangan po natin na magabayan sila up until mapunta sila sa stage na kailangan na nilang pagdesisyonan ng kanilang buhay for themselves. So, it's important na to keep them safe
healthy and protected sa mga ganitong bagay. So para naman sa ating next na healthy habit, last but not the least ay ang ating violence and injury prevention. So pakay ng programa ng Violence at Injury Prevention or VIP na mabura sa lipunan at bawat tahanan ang kahit anong uri ng karahasan, pang-aabuso at mga pinsala na bunga nito. So ang isang positibong kultura sa VIP ay nagtatanim ng advokasiyang huwag makapinsala, unahin ang kalusugan. So ilan sa mga halimbawa ng aksyon ng DOH dito sa Violence and Injury Prevention, kasama po natin dyan ang gobyerno at ang iba't ibang ahensya laban sa pagsagawa katulad ng fireworks-related injury surveillance. So yung mga nakaraan nating taon, tuwing nag-celebrate tayo ng Pasko at New Year, kasi Pasko pa lang, di ba, nag-start na dyan yung mga activities natin, sa mga outdoor activities natin. So nagsisimula na rin dyan yung mga pagbebenta ng mga torotot sa daan. So it's important na hindi lang natin makagawa tayo ng mga policies, kundi ma-build din natin yung mga policies na ito, ma-enforce ng ating mga ahensya yung mga policies na to, para sa gayon ay mas ligtas tayo sa mga injuries na maaaring madulot nitong mga firework-related na mga kaganapan. So hindi lang yun, meron din tayong violence against women and children, or yung alam natin na VAUC. So yung sa violence against women and children ay importante to kasi Women's Month, di ba? So sineselebrate natin yung kalusugan at proteksyon ng ating mga kababaihan at yung mga alam na natin yun. So importante po, syempre tuwing Women's Month na ma-emphasize din natin violence against women and children, para naman sa gayon ay alam ng ating mga kapwa kalalakihan din kung paano mag-handle ng mga situations at home, lalong-lalo na yung mga mag-aasawa, di ba? And yung mga may pamilya, na it's important na to cherish our mga kababaihan natin sa ating mga buhay. So yan po ang ating mga 7 healthy habits for healthy people. So Yes, so idagdag na rin natin siguro sa violence and injury prevention, since tag-init na, for sure marami ang nagbabalak pumunta sa mga outings, sa mga beaches. Kasama po sa ating programa ang pag-iwas sa drowning. Kaya po mag-iingat po tayo sa kung saan po ang ating lakad, especially ngayon na magpapasyal na tayo ngayong summer. At kasama na rin po dyan ang ating road safety. Alam naman natin dito sa Bicol, especially sa Albay, medyo dumadalas na ang traffic. So kasama po sa ating programa na Violence and Injury Prevention ang ating road safety. So yan po ang ating 7 priority areas of health promotion. Sa ating mga susunod na episode dito sa Chikahang Pangkalusugan, hihimayin po natin itong 7 at pag-uusapan natin ang iba't ibang klaseng mga programa ng Department of Health. So ang ating susunod na segment naman ang ating mental health exercise as always, pero mapapanood po muna natin ang iilang mga paalala mula sa Department of Health. Magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Care for yourself, care for others. Stressed sa work? Kailangan mo ng time out? Rest muna. Take a break. Maraming paraan para makapag-relax. Mag-beach o mag-hiking, movie night o sound trip, yoga o zumba, kumanta o tumugtog, mag-gardening o mag-baking, mag-sports o magpamassage, mag-video games o magbasa. The list goes on, mga ka-healthy peeps. Ano man ang trip mo, mahalagang maglaan ng panahon para sa sarili. Mag-recharge, mag-recover. Lahat tayo gustong mapasaya ang mahal sa buhay. Pero paano mo gagawin yan kung ikaw mismo hindi masaya? Ang stress at pagod minsan naipapasa mo na sa iba. Subukan mong mag-jogging kaysa magbabad sa social media. Magbasa ng libro kaysa tumutok sa cellphone screens. Instead na makipagtalo sa comment section, i-explore mo na lang ang beauty ng outside world para iwas stress. Kaya,
ibalanse mo na ang online at offline life mo. Nakaka-relax na, nakaka-healthy pa. Smile naman dyan. Do you have a safe space tulad ng isang support group? Ang support group ay binubuo ng taong handang tumulong at sumuporta sa iyo. Hindi ka nila hahayaang mapag-isa at makaramdam ng panghuhusga. Papayuhan ka nila based on their experiences. Hindi ka nila papayuhan ng medical advice na wala namang basehan. Iaengganyo ka nila para ma-improve ang coping skills mo. Ang pagkakaroon ng support group ay importanteng bahagi ng healthy lifestyle. Paano matutulungan ang taong may pinagdadaan ng mental health problems? Kaya kung may humingi sa'yo ng tulong, pakinggan mo sila. Intindihin at huwag baliwalain ang nararamdaman nila. Tumawag sa National Center for Mental Health Crisis Hotline 1553 o sa mga numero sa inyong screen. Huwag ikahiya at huwag ismolin ang mental health problem. May mga lunas sa paligid mo. Mahalaga na aware tayo sa ating mga nararamdaman para malaman natin ang mga triggers nito. Maging in control sa emotions mo. Gamitin ang mga mood tracking tools na ito para mas lalong maintindihan ang emotions mo. 1. Mood Journal. 2. I-download ang Lusog Isip app. Ang emotions at feelings ay bahagi ng mental health. Ugaliin itong bantayan at pahalagahan. Lahat tayo nagkaka-stress. Yung iba, nakaka-move on agad. Yung iba, hindi. Ito ang ilang palatandaan na serious na siya. Loss of appetite at insomnia. Kawalan ng ganang mag-work o mag-aral. Kawalan ng interes sa mga paboritong libangan. Paggamit ng dangerous ways bilang coping mechanism, gaya ng alak at droga. Hindi ka nag-iisa. Tumawag ng tulong sa 1553. Your mental health is just as important as your physical health. Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. At nagbabalik ang chikahang pangkalusugan. So kanina nga po ay napag-usapan na natin ang most of our health programs at yun ngang nag-start nito ay yung sa 7 healthy habits. So ngayon naman po ay dumako tayo sa ating Kumusta Ka? Uron Kita Mental Health Exercise online. So importante po ang pagbigay natin ng pansin sa ating Lusog Isip. So para naman sa ating mental health exercise ngayong umaga, ay makakasama natin itong mga healthy habits challenges natin. So kapag ginawa natin ito within this month or whenever we feel like it, ay makakatulong po ito at makaka-improve po ito sa ating Lusog Isip. So alam naman natin na summer is just around the corner this month of March. Ang ating mga family, friends, or yung ating mga anak ay mas gusto nang maglaro sa outdoor. So make sure that they are protected from preventable diseases by getting vaccinated. So number 1, start it, hydrate, start our day by drinking a glass of water or fresh fruit juice kung ito ay available. So alam naman natin na ang water ay ang number 1 choice pagdating sa pag-hydrate ng ating mga katawan. So ang benefits or ang health benefits po ng water ay nakakapag rid ng waste through urination, perspiration, at yung pagtulong sa ating bowel movement. So ang water din po ay nakakapag-keep ng ating normal temperature. Ito ay nakaka-cushion ng ating joints. So nakakaiwas din to sa or yung pag-protect natin ng mga sensitive tissues at marami pang iba na tulong ng tubig. So wag na tayong uminom ng mga soft drinks, yung tinatawag nating mga soda or yung mga carbonated drinks tulad ng Coke kasi ito po ay mas cause ng mga iba't ibang uri ng complications or sakit tulad na nga ng UTI. So iwasan na po natin yan at magtubig na lang tayo sa pang-araw-araw. So
Number 2 naman natin na health habit challenge, do it. Get your yearly scheduled vaccine shot. So, umpisahin po natin yan sa pagpapabakuna laban sa COVID-19. So, kung hindi pa po tayo bakunado, ay maaari tayo magpabakuna sa ating mga respective LGUs or yung mga health facilities. So, number 3 naman ay try it. Add eggs or any kind of nutritious foods sa ating breakfast menu for a sure dose of vitamin A for our immune system. So, importante po talaga na katulad nga ng nabanggit natin sa Pinggang Pinoy ay masundan natin itong mga meals, mga planadong meals para mas maka-function tayo ng maayos sa ating mga araw-araw na ginagawa na activities. So next naman ay switch it up. Drink fruit-infused water instead of soda to keep you hydrated. So katulad nga ng nauna natin na pag-hydrate using water, huwag na tayong gumamit pati na rin ng mga powdered na mga juice or yung mga nasa sachet kasi kung pwede tayong gumamit in moderation lang at mas mostly magtimpla na lang tayo ng mga fruit juice, mga natural fruit juice or pwede tayong bumili ng mga blender para naman mas healthy ang ating mga iniinom. Next, I track it. Write down when you and your family got your vaccines and i-note po natin kung kailangan ma-update ang ating mga vaccination or yung ating shots. So, hindi lang first and second dose ng COVID-19 vaccine ay importante. Importante din yung ating mga booster shots kasi itong ating additional dose or yung third dose natin. So, kung may first and second, meron ding third dose and ito po ay nagbibigay ng additional protection para na rin yung nawalang protection natin over time dun sa first and second dose ay mag-resurface ulit. So, next po ay know it. Call or visit ang ating nearest health center para mag-inquire more how vaccines work and how you can avail these services for you and your family. So, i-share po natin yung mga schedule ng ating mga COVID-19 vaccination activities at iba pang mga vaccination activities sa ating lugar, sa ating mga mahal sa buhay. So, sa usaping share it, itag po ang hashtag DOHBicolCHD and share your personal stories para makatulong naman po tayo hindi lang sa ating sarili at pati na rin sa mental health ng ating mga mahal sa buhay. So we can understand why tayo nag-iisip that way. And of course, i-integrate na rin natin, number 1 ay yung COVID-19 vaccination. So ayan po ang ating mga healthy habit challenges na maaari natin gawin any time of the day kahit tayo ay nag-work or nagsa-study. Meron din tayo syempre, kamusta ka? Tara, usap tayo. Handa po kaming makinig sa ating mga landline sa Smart 0919-583-4322. Sa Globe naman, 0927-844-1677. At sa dito, 0991-730-6292. Meron din po tayong crisis hotline. Kailangan nating maaring tawagan ang NCMH Crisis Hotline. Ito po ay mako-contact sa 1553. At ito po ang ating mental health exercise. So, Max? Ayan, so maraming salamat, Denise, sa ating mental health exercise. So, lagi nating tatandaan na your mental health is as important as your physical health. So maraming salamat sa mga tumutok sa ating first episode ng Chikahang Pangkalusugan ngayong 2023. So magkita-kita tayo muli sa susunod para pag-usapan ang iba pa nating mga health programs at health events dito sa Bicol CHD. Sa muli, ako si Max. At ako si Denise at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming ipinapaalala na makialam, makisama, iwasan ang sakit at palakasin ang resistensya. Magandang tanghali po sa lahat. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm stoked. Kumain ng sapat, tapat balance. Pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin.
mga lahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulan ng pitong ito, sa healthy habits go na go. Move more, eat right, Be clean. Live sustainably. get vaccinated, Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan, sa healthy Pilipinas. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Magaling dulog ko nagtatawag nagpapadaba. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawan, solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakil sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuwing tinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpagipil, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam na makinig para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department of Abang Hang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya.